Organisadong food stalls naman para sa Pista ng San Jacinto, pinaghahandaan na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Pinulong ng Sangguniang Bayan ng mga may-ari ng food stalls sa San Jacinto bilang paghahanda sa nalalapit na pista at upang maiwasan ng kalituhan sa operasyon ng mga aktibidad. Tinalakay sa pagpupulong ang maayos na paglalagay ng mga pwesto, gayon din ang pagpapatupad ng mga alituntunin sa kalinisan at seguridad. Ayon sa mga opisyal, layunin ng pulong na maiwasan ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga manlalako at matiyak ang maayos na koordinasyon sa pagkuha ng pwesto. Sa ganitong paraan, mas magiging maayos ang daloy ng mga mamimili kasabay ng pag-arangkada ng mga nakahanay na aktibidad. Dahil dito'y naasahan ng lokal na pamahalaan na magiging organisado at ligtas ang food strip para sa lahat ng dadalo sa 2026 Town Fiesta ng Bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Tegupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.